And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay umihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at welcome sa ating channel. Ito ang channel kung saan tayo nagpo-post ng mga video for mathematics grade 7 hanggang grade 10, general mathematics at pre-calculus. So if gusto mo ng mga ganitong klaseng video ay ini-invite kita na mag-subscribe sa ating channel. So dito meron tayong tanong. What is the equation of a line whose slope is 3 and passes through -5, 2? So, express the equation both in standard and in slope-intercept form. Okay. So, ang lesson natin for today is determining or finding the equation of a line given ang kanyang slope, no? Given ang kanyang slope at given ang isang point na nandun sa line. Okay. So, ang solution dyan, ang gagawin natin is determine first the slope. So, ang slope natin ay 3. Now, ano daw ang x sub 1? So, pag sinabi x sub 1, tingin tayo dun sa ordered pair na nakabigay. So, yung x sub 1, yun yung unang integer. So, that is -5. Now, yung y sub 1, yun yung second integer, which is 2. And then, after that, pwede na natin i-substitute dito sa equation. So, we're going to use the point slope form. So, ito ang ating formula, no? Yan, the point slope formula na kung saan dito natin i-inject, no? Dito natin ipa-plug in yung mga values. Okay? So, to solve for this, palit natin yung y sub 1. Ano yung y sub 1? Yung y sub 1 natin ay 2. Yung slope natin ay 3. Yung x sub 1 natin ay -5. Okay, so kung lalagyan ko ng -5 dito, so mapapansin nyo, meron tayong negative and negative. So, bring down ko lang yon and then ito magiging positive. Negative times negative. Then after that, anong susunod na mangyayari dyan? So, since wala namang number dito sa labas, pwede nang alisin yung grouping symbol. Okay. And then we have to distribute 3 times 3 multiplied into quantity x plus 5. So 3 times x is 3x plus 3 times 5, no, is 15. Now sabi dito sa ating instruction, no, both in slope and intercept form and standard form. So simulan natin siya by expressing it in slope intercept form. So, kung slope-intercept form, meron tayong video tutorial about this. Ang gagawin lang natin dito sa ating nakuhang sagot ay ganito. So, dapat y lang yung matira dito sa left side ng equation. Okay? So, ang gagawin lang natin, we have to add 2 to both sides. Para mawala itong -2. At matitira na lang ay yung y mismo. Okay. So, 3x, 15 plus 2, that is 17. Okay. So, ito na ngayon ang ating slope-intercept form. Okay. Now, paano naman siya sa standard form? So, yung standard form niya ay kailangan magkasama yung x and y sa magkabila, no? Or sa left side. So, what we're going to do is just copy this. Now, kailangan lumipat nitong 3x. So, preferably, dapat 3x ang una nating isusulat, no? So, meron tayong 3x dito. So, nagsubtract tayo ng 3x. Ganun din sa kabila. Yan. So, tatanungin nyo, sir, pareho lang ba yun sa y minus 3x? So, pareho lang po yun. Pero dito, preferred natin na masulat dapat yung 3x. So, kung naglagay tayo ng -3x dito sa kanan, ganoon din sa kaliwa. Now, yung remember na yung y is positive yan, kaya meron tayong positive y. Then, afterwards, makakancel na itong part na to.
So, so kapag na-cancel na yon, ito yung gagawin natin. Matitira sa kabila yung 17 lang. Okay? Now, we have negative 3x plus y. So, mas maganda kasi kapag in-express natin yung first term in positive. So, ginagawa natin dyan, we multiply them both sides by negative 1. Okay. So, reminder lang, hindi sa lahat ng panahon kailangan i-multiply natin siya sa negative 1. No? Kapag yung 3x natin or yung expression na merong x ay positive na, so okay na yon. So, ito ginagawa natin to para mawala yung negative dun sa 3x. So, negative 1 times negative 3x, that's negative that's positive 3x. Now, negative 1 times positive y, that is negative y. Then equal to negative 17. Yan. So, yan yung posible sa isang maging sagot, no? Yan. 3x minus y is equal to negative 17. Okay? So, slope-intercept form, ito po. And then, yung kanyang standard form, ito. Okay, so let's have another example. So, example number 2. Ibahin naman natin. So, determine the equation of a line whose slope is, gawin natin negative yung slope, negative 5, and passes through 2 and negative 7. So, still, express pa rin natin yung both equation in standard form and slope-intercept form. Okay. So, yung solution, syempre, yung slope, kunin muna natin, siya ay negative 5 daw. Ang x sub 1 natin ay 2, yung first number or first integer, so ating ordered pair. Yung y sub 1 naman, yun yung negative 7. Okay. So, mabilis na lang to. So, using the point slope form, substitute natin, ang ating y sub 1 is negative 7. Okay. So, lagay ko negative 7 muna dyan. Ang ating slope naman ay negative 5. Ang atin namang x sub 1 ay 2. So, papalit ko lang 2 dito. Then, simplify. Take note, may negative tayo. That will become positive 7. Now, negative 5. So, kailangan natin i-distribute ito, no? So, by distributing this, we will have negative 5x plus 10. So, negative 5 times x, negative 5x, negative 5 times negative 2 is positive 10. And then, tanggalin na natin yung grouping symbol. So, magiging y plus 7 to. And then, negative 5x plus 10. So, sa slope-intercept form, ano ang kanyang magiging itsura? So, copy ko lang muna to. So, merong positive 7. Kailangan mawala yan. So, magiging minus 7. And then, sa kabila din, meron tayong minus 7 din. Okay. So, ang mangyayari dito, makakancel na itong part na to. And then, negative 5x. So, we have plus 10 minus 7. That is positive 3. So, therefore, ito na ang ating equation. Y is equal to negative 5x plus 3. Okay. So, yan ang ating equation ngayon. Now, paano siya sa standard form? Okay. So, sa standard form, kailangan ko muna i-copy ito. Yan. Okay. So, ito yung sinasabi ko kanina, no, na hindi sa lahat ng panahon ay kailangan natin siyang i-multiply sa negative 1. Kasi there are times na positive naman ang ating expression with the variable x. So, saan yun makikita? Ito yun. So, I have to copy this. So, mapapansin nyo meron tayong negative 5x. So, we have to add, no? Mag-add tayo both sides ng 5x. So, dito, lalagyan nyo ng 5x, diba? Ganyan. But since yung positive ay pwede namang i-omit yan, so, hindi na susulat yan. Okay. So, we will find out na ang
sagot dito is so 5x plus y. Now, itong part na to ay mawawala na to. So, matitira na lang sa kabila ay positive 3. So, ito na po yung slope-intercept form. At ito naman yung kanyang standard form. Okay? So, let's head sa ating third equation or third example. Okay, so palitan natin iba-iba. So, find naman to find. So, find the equation of a line whose slope is, lagyan natin ng fraction, no? Ang slope niya daw ay negative 2/3 and passes through, saan siya dumadaan, for example, dadaan siya sa 4 and gawin natin negative pareho, no? So, negative, save na natin yung pinakamahirap, no? Negative 7, negative 1. So, express the equation both in standard and slope-intercept form. Okay? So, the first solution na gagawin natin is, syempre, kopyahin natin itong slope, which is negative 2/3. Now, yung kanya namang x sub 1 is negative 7. Yun yung unang number, unang integer. Yung pangalawang integer, yun yung y sub 1 natin. So, negative 1 naman siya. And then, ipalit na natin. So, by substituting, makikita natin na yung y sub 1 is negative 1. Ang slope is negative 2/3. Ayan. Ang atin namang x sub 1 is negative 7. Okay? So, we have magiging y plus 1 dito. Itong negative magiging plus, no? Plus 1. Okay? And then, we have negative 2/3. So, distribute natin yan, di ba? Okay? So, negative 2/3 x. Okay? Now, dito mapapansin nyo, meron tayong negative at negative dito. So, hindi pa natin siya nababago, no? So, magiging plus na yan. Okay? Now, we have negative 2/3 dito times positive 7, no? So, mangyayari lang dito is negative times positive, that is negative. Okay? And then, dito makikita nyo, meron tayong fraction dito na mangyayari. So, the fraction form for this is, yung multiply lang natin yung numerator, no? So, parang simplifying or multiplying rational algebraic expressions lang yan. So, 2 times 7 is 14. Now, 3 times the denominator 1 is 3. So, ito na po ngayon ang kanyang equation kung hindi pa natin isasama yung kabila. So, isasama pa natin yun, no? So, remember, meron tayong y plus 1 dito sa kabila. So, ayan. So, y plus 1 na, no? Ito na siya ngayon. Now, anong gagawin natin dito sa y plus 1 na to, no? So, yung positive 1, kailangan ilipat sa kabila, no? Kapag gusto natin siyang gawing slope-intercept form, syempre. So, let's express this in slope-intercept form. Okay. So, expressing this in slope-intercept form, ito yung makukuha natin, no? We have this positive 1, no? So, mag-minus tayo ng 1 dyan, and then mag-minus 1 din tayo sa kabila. Okay? So, makakancel na tong part na to. So, y na lang matitira. Now, ito, review tayo ng kaunti sa ating fraction, no? So, etong negative 1 na to, pwede natin siyang palitan ng 3/3. So, bakit ko nasabing 3/3 ang pwedeng ipalit? Take note na 1 yun. So, yung 3/3 ay 1 lang din naman, di ba? 3 divided by 3, ano ba yan? Di ba 1 yan? Tapos 1 yung kanina. So, ibig sabihin, equal lang yan. Now, bakit ko ginawa yan? Para mas madali tayong makapag-subtract dito sa part na to. Take note na meron tayong negative and negative. Okay, so kapag dalawang negative ang magkasunod, anong nangyayari lang dyan is, ano nangyayari kapag dalawang negative? So, nagiging negative lang din sila, nagsasama sila. So, negative 14 minus 3 is negative 17. Now, meron tayong 3 dito. So, kinokopya na lang natin yung kanyang denominator and matatanggal na ito. Yun.
So, sasabihin nyo, sir, saan napunta yung negative 1? Ito yun, nandito na siya sa 17/3. Okay. So, yan ang kanyang slope-intercept form. Ayan. So, ito po ang kanyang slope-intercept form. Okay. Now, ano ang gagawin natin kung i-express natin siya in standard form? Okay. So, para ma-express natin siya in standard form, so, we have to multiply both sides by 3. So, paano yung sinasabi ko na yun? Ang dami ko sinasabi. Oh, wait lang. So, copy ko lang to. Kasi kailangan mawala muna yung denominator na 3. Okay, so, gagawin natin, we have to use a grouping symbol. Wait lang. Okay, so ilalagay natin itong buong equation sa loob nitong grouping symbol. Now, multiply natin siya by positive 3, no? Numerator and denominator kay positive 3. So, bakit kay positive 3 minumultiply? Para mawala itong 3 na yan. Okay. So, for example, kung yung number 2, multiply mo sa 2. Kung nasa ilalim nito, 5, multiply mo sa 5. Okay. So, afterwards, ang mangyayari dito is, yung 3 multiply natin sa y, that will become 3y. Now, itong 3 na to, multiplied by negative 2/3, mawawala yung 3, magiging negative 2x na lang siya. Sa ilalim, nawawala yung 3. And then minus, so, 3, makakancel lang naman, 17 times 3 divided by 3, cancel lang yung 3, so, minus 17. Okay. Now, partially, ito na yung sagot natin. Pero kailangan ilipat natin yung negative 2x sa kabila. So, kung negative 2x na to, lilipat sa kabila, or we have to add plus 2x sa magkabila, and then 2x din dito. So, dito, makakancel na tong part na to. Okay? Negative 2x plus 2x is 0. So, ito na po ang ating final answer. 2x plus 3y is equal to negative 17. So, yan po ang ating final answer. At yan, nagkaroon tayong tatlong example sa finding the equation of a line given yung kanyang slope at a point on the line. Maraming salamat sa mga estudyante, sa mga nanonood na umabot sa point na to. This is Sir Lupheht na nagsasabi na pwede kang mag-like, pwede kang mag-comment and mag-subscribe din. Pwede ka rin mag-suggest ng anong topic ang gusto mo about mathematics. At i-share mo to sa mga classmates mo na nangangailangan, lalo ngayong pandemic, no? Kailangan ng mga nagtuturo sa kanila. At maraming salamat. This is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas consumption. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.